Lechon weekend is ready. Dumating na. So every Thursday ang deliveries. So 170, dalawang 270, 79, tsaka 140. Okay, mabuhay. Okay. Yan, start na tayo. 4 AM na. So ito yung mga malalaki na lechon natin. Dalawang malalaki. Yan, linisan muna natin. Ang patak nyo. Okay, linis muna. Start tayo na
Okay. So, ito. Tapos na yung ating lechon. Ito ang style ko dito. Binuka ko. Pati yung ribs niya. Ito yung ginagawa ko ngayon. So, tapos, yung asin, paminta. Tapos, yung mga secret spices ko. Nilagay ko. So, ngayon, naglalagay na rin ako ng pinya. Yan ang sikreto ko rin. At para balance. So, ito yung tanglad ko. Tanglad ko galing sa ano yan, sa garden. So, yan ang preparation ko ng aking lechon. Okay, may pinya, maraming spices. So, hindi natin tinitipid. May mga nilagay tayo mga garlic, mga powder na onions. So, medyo magastos para ma-enjoy nila yung lasa. Kailan yung improve lang natin yung crispiness. Yung lasa, wala nang problema yan. Okay. So, yan. Iyan natin. Ating tutuhugin na. Okay, ready na. Ating 40 to 49 pounds lechon. Ating 70 to 79 pounds. Ito ang belly. Tanggalin lang natin yung mga buhok-buhok dyan. Ay, oops, mainit. Mainit. Okay. Lechon. Dito sa area. Medyo magandang lugar to. 713. Gaganda yung mga bahay, malalaki. 1, 2. Lechon. Hi. Okay. Lechon. Yeah. Okay. Sauce. Thanks. I'm just gonna. Okay. I'll do it. Yeah. Okay. Nandito na tayo sa ating second delivery. Dito na tayo sa second delivery of lechon. Second delivery of lechon. Okay. Lechon. Hello. Lechon. Delivery. Lechon. Lechon. Hi there. Kumusta te? Hello po. Hello. Bigay ko muna sauce dito te. Sige, tuto ako pa.
Happy birthday, te. So, drinks, ha? Meron bang ano dyan? Beer? Sige, hindi. Meron bang? Ilan? Kaano yun? Ilan taon na, te? Ako po. 48. Mag-retire na nga ako. Ah, kailan? Hindi, intayin ko na lang mag-isa pang taon. Ah. Okay. Thank you. Okay. Thank you, ah. Parang hindi lumambot. Hindi, ganyan lang. Ganyan lang. Oo. Ganyan lang, ano. Pero tinakpan ko yung ano niya. Ganyan lang siya. Ganyan lang siya. Hindi ko Oh, hindi yan na ano. Parang hindi umalis ang Oo. lutong. Oo. Oy, thank you, te. Binayaran ng kapatid mo, ha? Thank you, si Kuya Rodel. Thank you, tita. Si Bunso. Roy, te. Ade, kumuha na po ako. Thank you, te. Thank you. Bye po. Mainit na, te. Video okay mamaya. Ganun video okay nila. May tip tayo na $20. Yan ang ating tip. Binayaran na niya sa Venmo. Ang nagbayad yung kanyang kapatid. May isang nurse din na kapatid niya. Bunsong kapatid. Magkakaos meron akong tip na $20. Okay, thank you Lord for the blessing. Sulit ang pagod natin. Okay, bukas meron pa tayong isa. Okay, let's go. Mabuhay ang lechonero, mabuhay ang lahing Pilipino. Okay, magsumikap po tayo. Itong araw ng pandemya, magsumikap po tayo. So, yun lang po. Tayo ay alis na. At mabuhay po ang lahing Pilipino, Ilocano Pinoy po. Lechonero ng California. Babush.